ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, I'm back! At kayo pa rin po nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon na 9:51 PM, napakinggan po natin kanina ang kwento ni Dante. Kwento niya na meron siyang nakilalang dalawang mamimili niya ng barbecue. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, niyaya siya makipag-inuman ng dalawang magjowa na to. Ngunit nagigilty itong si Dante. Dahil sa pagyaya sa kanya, hindi niya daw nasabi na malakas siya makipag-inuman at hindi daw siya nalalasing. Kaya ang ending, mga kabisyo, yung dalawang magjowang naggaya sa kanya ay iniwanan niya na lang na nakahandusay sa kalsada. Magkatabi at tila'y wala nang malay sa sobrang pagkalasing. Pero ang kagandahan naman kay Dante, siya nagbayad ng kanilang inumin. Ang tanong ni Dante, mga kabisyo, ano daw ba ang mapapayo natin sa kanya dahil nakukonsensya siya na iniwanan niya yung naging kainuman niya. Sabi dito ni Darwin at ang kanyang komento at payo para kay Dante: Paring Dante, ganyan talaga. Matibay lang talaga ang sikmura mo sa inuman. Pero doon sa magjowang iniwanan mo, yun ang mali mong ginawa. Dapat kasi hinatid mo na lang sila sa mga bahay nila. Huwag mo nang isipin yung binayad mo doon sa tindahan. Trivia lang, ang average ng pag-iinom ng beer or alak ng isang babae ay 1 baso lang, while sa mga lalaki ay 2 baso. Totoo ba yun? Parang hindi naman totoo yun, no? Hindi ako agree doon, kabisyo. Parang hindi ako naniniwala. Parang ako yung kasagsagan ko, dami. Pero trivia yun eh, sabi niya. Sabi naman po dito ng isang kabisyo natin, sabi ni Safi, hi DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Para sa akin, hindi tama yung ginawa ni Dante. Hindi porket binayaran niya yung inumin nila ay may karapatan na siyang iwanan yung dalawa. Dapat kung sino ang kainuman at sino ang pinakamatibay, siya ang magbabantay at aalalay sa mga kasama nito. Hindi dapat papabayaan basta-basta. At dapat matuto tayo na hindi mang-iwan ng kasama. Okay. Nice. Sabi naman dito ng isa pa nating nagkomento, sabi ni Michael, hi DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Para sa akin, okay lang naman na iniwanan ni Dante yung mag-partner. Ang mahalaga, binayaran niya yung inumin nila. Si Dante nga dapat ang magreklamo at magalit. Dahil yung buong kita niya
ay binayad niya lang doon sa inumin nilang tatlo. Lugi na agad ang negosyo dahil sa mga bisyo-bisyo na ganyan. Kaya kung ako sa'yo Dante, huwag ka makukonsensya. Dahil ubos ang pera mo sa iyong wallet. Makes sense, no? Totoo naman. Dapat di tayo nakukonsensya minsan, di ba? Di naman ikaw nagaya ng inuman eh. Niyaya ka eh. Sadyang malakas ka uminom. Wala kasalanan dun. Sabi naman dito ng isang kabisyo natin, sabi ni Monix. Ayan. Sabi ni Monix, hi DJ Titan Jalo at DJ Rakitera. Para sa akin, hindi mahalaga kung sino ang nagbayad. Ang mahalaga kung sino yung hindi nang iwan, inalalayan at pinotektahan ang kanyang kainuman. Dapat ganun tayo. Sa isang inuman, hindi natin iiwanan yung kasama natin na nakahandusay o tila walang malay sa sobrang lango sa alak. Dapat ingatan natin yan. Bitbitin natin at iuwi natin sa kanilang tahanan. Yun lamang po. Maraming salamat. May mga kanya-kanyang komento talaga mga kabisyo natin. Ano? Sa mga ibang kabisyo ba natin, kayo ba? Nakapang-iwan na ba kayo ng inyong kainuman? Ako yung klase ng tao mga kabisyo, ako yung unang-unang umuwi. Hindi ko kayang makipagbabaran talaga ng sobra-sobra dahil mabilis ako malasing. So alam ko lang yung limit ko, 'di ba? Pero may punto yung mga kabisyo natin ha. Parehas sa may sense yung mga sinasabi nila. Unang-una, hindi naman talaga si Dante ang naggaya. Siya yung niyaya. At kasalanan din ba ni Dante kung malakas talaga siya uminom? At pangalawa, hindi naman alam ni Dante kung saan nakatira yata yung dalawang magjowa na yun. Dahil customer niya lang po yun sa barbecue. Niyaya lang siya bigla mag-inom. Alangan naman alamin niya pa kung saan yung bahay ng dalawa na yun. Ang mabuti doon ay binilin niya. Diba? Binilin niya doon sa may tindera na bantayan po yung dalawang Binigyan niya ng obligasyon yung tindera. Sa bagay, kumita naman yung tindahan na binilan nila di ba? O bigyan mo ng obligasyon. Ang mahirap doon, hindi binayaran ni Dante yung ininom nila, tapos binigyan pa niya ng obligasyon yung tindera. Kung ako nga, ganun gagawin ko eh. Kasi wala kang assurance kung babantayan ng tindera dahil bayad na siya di ba? Dapat ang ginawa doon ni Dante, ma'am, bantayan niyo po silang dalawa. Alam mo bakit? Dahil nasa kanila po yung pambayad. Ganon dapat ang diskarte doon mga kabisyo, di ba? Dapat ganon ang ginawa ni Dante. Mabait pa nga to si Dante kung tutusin. Hindi dapat makonsensya. Dante, kung nakikinig ka ngayon, dapat hindi ka nakonsensya. Dapat masayahan ka pa. Bakit? Dahil napakabuti ng puso mo. Yung buong pera at kinita mo sa pagbabarbecue at pagpipishball, binayad mo dun sa inuman ninyo kahit hindi naman ikaw ang nagaya. Kung sino ang nagaya, dapat siya ang magbabayad. Ang maganda dyan, singilin mo na lang sila. Sabihin mo, baka naman, 50-50 tayo dun sa inumin. Di lang naman ako nakinabang dun. Kayo nga nalasing ako hindi eh. So, lugi ako. Yun lang mga kabisyo. Pero tama din naman na kapag kayo talaga nakikipag-inuman, huwag nyo pong iiwanan. Kung kaya nyo pong bantayan, alalayan, iuwi, lalo na kung kaibigan at malapit yung kaibigan at hindi lang naman kayo basta-basta niyaya, ninuman, diba? Ingatan nyo po kabisyo. Iinom at uuwi ng maayos. Huwag po natin hayaan na kapag may alak, may balak. Mga ganun. Inuman lang. Walang. Alam nyo na yun. Maaga pa. Alas 10 pa lang eh. Inuman lang. Walang bengbangan. Ganun. Mga kabisyo.
Susunod na po pala ang ating programang Rated SPG Top Secret. Kasama po nyo si Titan Jallo dito sa 90.7 Love Radio sa oras natin na alas 10. Saktong alas 10:30 ng gabi. Susunod na po ang ating pinakamainit na programa tuwing Friday. Ang ating Top Secret. Kaya maaari na po kayo tumawag sa 0916-529-5595. At mga kabisyo, kung gusto nyo pong magbahagi ng mga kwento ninyo at balay mo, may isang gabi o may isang araw, kwento nyo na po ang aming binabasa, magpadala lang po kayo sa aming Gmail account na raketera@gmail.com. Muli, ako po si DJ Titan Jallo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Traditional